last pair natin mga ka-idol sa mga gusto mag-project ng OPA dilute. Yung blue dilute natin ay split OPA possible cock mga ka-idol. Pero sa behavior niya ay 100% cock na po siya. Itong par blue natin ay par blue dilute possible hen, pero 100% hen na po siya kasi napakalaki niya mga ka-idol. Pumapares po siya dyan sa yan, dalawang yan nagbabanded po sila sa sa flight cage yan. Bibigay na lang natin po yan ng 8,000 mga ka-idol ha. Project OPA dilute ka na dyan mga ka-idol. Bali par blue dilute at saka blue split OPA dilute mga ka-idol. Back to back dilute na po yan, kaya walang tapon sa mga magiging anak nila. Matic, maglalabas ka dyan ng mga OPA dilute sex link hen, at saka sa mga normal nun ay possible split OPA dilute yung ilalabas nila na mga kak mga ka-idol. Ito, mag-update tayo dun sa mga i-out natin ng mga African lovebirds. Meron pa tayong dalawang pares na project OPA Dan Palo na Dorsor Suwaline. Yung isa na nakita ko na naka-flight natin, na kakakuha ko lang kanina, wala po siyang leg band. Sabi nga ni Dorsor Suwa, meron sa mga ibang nakuha natin na possible split Dan Palo na walang leg band yung mga iba, kaya minsan daw hindi na daw niya nalalagyan dahil nasa 4.5 mm lang po yung mga leg band niya, kasi maliit pa lang, nasa 2 weeks binibigyan na niya. Minsan daw nakakalimutan daw niya na mabigyan, tapos malaki na, kaya hindi na daw po niya nalalagyan ng mga leg band. Yun po yung pagkasabi niya sa akin nung time na kumuha tayo. Kaya ngayon pinapaubos na lang natin yung dalawang project OPA Dan Palo ni Dorsor Suwa. Kukuha ulit tayo this coming next year mga ka-idol. Konti na lang kasi nandun. Susunod yung mga split Dan Palo na niya, yung mga i-out niya sa atin dahil nagtatanggal na po siya ng mga ibon mga ka-idol. Kaya ito, mag-update lang tayo sa mga palabas natin at mga ibon natin na linyada natin. Yung tatlong pares at saka yung dalawang pares ay linyada ni Dorsor Suwa mga ka-idol. Kaya ito, i-update ko lang po kayo. Ito, proven ha. Proven po ito ha mga ka-idol. Na-out po natin yan ay, yan po, papakita lang natin para makita nyo ng gusto. Yan, bali, back to back po yan ng split pale palo ha mga ka-idol. Split dilute pa po yan. Bali, yung isa, OPA, project OPA pale dilute po kayo dyan mga ka-idol. Ayan, yan po ay breeder po natin, ina-out po natin para sa mga gusto pong kumuha nito. Nesting na po sila, pero hindi pa po sila nakapangitlog ngayon dahil nga po nakapagpahinga po sila. Kaya yan, na-out po natin yan ay 13,000 mga ka-idol. Project OPA pale dilute po kayo dyan mga ka-idol. Kaya sa mga gusto mag-project ng OPA pale dilute, ayan po, blue and then green, yun po yung mga mutation po nila mga ka-idol. Kaya yan, napakaganda mga ka-idol, malinis na malinis yung green natin, sable na sable, Ewing na Ewing pa mga ka-idol. Kaya sa mga gusto pong mag-project ng OPA pale dilute, ayan 13,000 mga ka-idol yan, napakagandang dilute mga ka-idol sa mga gusto mag-project ng OPA pale dilute, 13,000 po yan mga ka-idol naman. Yung isa natin mga ka-idol na ito na pa mga inakay po natin to, kakababa lang siguro, almost 2 weeks na yung lumipas. Sabay-sabay po yan ng mga personata na in-out po natin nakailan lang, na linabas natin sa mga parents nila. Ito hindi po sila magkapatid, bali yan ay kapatid po yan nung isang OPA pale palo dun sa kabili na back to back split PF na possible red factor. Itong green mga ka-idol, ayan yung green na yan ay isa siyang possible split OPA split pale palo, possible split pale palo RF line mga ka-idol. Tapos itong
Itong isa natin na Opa Pale Palo Red Factor Line, ayan, i-out na lang po natin. Sigurado, negotiable na po yan. Mas mura sa mga gusto po mag-project ng Opa Pale Red Factor Line. Ayan, ay Red Factor Line, Opa Pale Red Factor. Ayan po. Yan, i-out na lang po natin yan ng 8. Negotiable pa po mga ka-idol. Konti lang yung negotiable natin para naman sa mga gusto mag-project ng back-to-back na Opa Pale Red Factor. Ayan po, ina-out po natin ay 8,000. Negotiable pa po ng konti mga ka-idol. Yan, no? Napakaganda. Sable na sable. Yung green Opa Pale natin na Red Factor Line. At saka isang green possible split Opa, possible split Pale Palo RF line mga ka-idol. Ayan, 8,000 mga ka-idol. Sa mga gusto pong kumuha niyan, yan, babae at lalaki na po yan mga ka-idol. Mga ka-idol, yung project ni Dorser Suwa, ito yung mga project Opa Dan Palo. Yung isang Ewing natin ay split Opa, possible split Dan Palo. Ayan, yung kaka. Tapos yung isang hen ay Par Blue, possible split Dan Palo. Ayan, sa mga gusto pong kumuha niyan, last 2 pair, linyada po ni Dorser Suwa. May leg band po yan, ayan, dalawang yan. Linyada po yan ni Dorser Suwa. Yan, 6,000 pares ha. Christmas promo pa rin po yan mga ka-idol. Dalawang pares na lang po yan. Kukuha pa tayo by next year kay Sir Dorser Suwa ng mga project Opa Dan Palo, para naman ma-out natin yung mga iba sa mga gustong mag-project ng Opa Dan Palo mga ka-idol. Ayan po yung mga parisan po yan ha. Bali babae at lalaki na po yan. Project Par Blue Opa Dan Palo na po kayo dyan mga ka-idol. Kaya yan, pakita natin ha, para makita nyo ng gusto mga ka-idol. Bali 6,000 ha. Paris na yan mga ka-idol ha. Sa mga gusto pong mag-project po nyan, Opa Dan Palo project mga ka-idol. Ayan, napakaganda mga ka-idol oh. Sa mga gusto pong mag-avail nyan, yan, linyada po yan ni Sir Dorser Suwa mga ka-idol. Mga ka-idol, yan pa po yung isa natin na back-to-back project Opa Dan Palo mga ka-idol. Yan, kay linyada din po yan ni Dorser Suwa. Yung blue Opa na possible split Dan Palo, yan po yung walang leg band na napahalo sa mga nakuha natin kay Sir Dorser Suwa. Okay lang yan kahit walang leg band, siguro hindi siya nabigyan talaga. Kaya yun nga sabi ni Sir Dorser Suwa, kasi pag malaki na yung inakay niya, kasi minsan hindi daw niya nalalagyan, kasi 4.5 po yung mga leg band po ni Sir Dorser Suwa. Itong Par Blue na to ay may leg band po niya na Dorser Suwa line mga ka-idol. Kaya legit na legit po yan. Kaya sa mga gusto pong kumuha nito ay ito po yung project, yan po, yan ay project Opa Dan Palo po yan. 6,000 ulit. Last 2 pairs na lang po yan kasi pinapaubos lang natin para kuha tayo ulit sa kanya mga ka-idol. Bali yan ay 6,000 ha. Project Opa Dan Palo. Yung blue natin ay Opa possible split Dan Palo. Yung Par Blue naman ay Par Blue Ewing possible split Dan Palo po yan mga ka-idol. Kaya sa mga gusto mag-project, ayan po, napakagandang mga ibon mga ka-idol. Project Opa Dan Palo na po kayo. Habang maaga, habang mura. Kasi pag yan, pumutok ulit yung mga Dan Palo na yan, hindi natin alam kung kailan baka magtataas ulit ang presyo niyan mga ka-idol. Kaya yan po papakita natin habang mura ay patukin nyo na mga ka-idol, kasi pag yan tumaas ay mahirap nang kumuha ng mga ganyan na pyesa mga ka-idol. Kaya yan papakita lang natin para sa mga gusto po mag-project ng Opa Dan Palo ni Sir Dorser Suwa line mga ka-idol. Last pair natin mga ka-idol sa mga gusto mag-project ng Opa Dilute. Yung blue dilute natin ay split Opa possible cock mga ka-idol. Pero sa behavior niya ay 100% cock na po siya. Itong Par Blue natin ay Par Blue dilute possible hen, pero 100% hen na po siya kasi napakalaki niya mga ka-idol. Pumaparis po siya dyan sa yan, dalawang yan nagbabanded po sila sa sa flight cage yan. Bibigay na lang natin po yan ng 8,000 mga ka-idol Project Opa dilute ka na dyan mga ka-idol. Bali Par Blue dilute at saka blue split Opa dilute mga ka-idol, back to back dilute na po yan, kaya walang tapon sa mga magiging anak nila. Matic, maglalabas ka dyan ng mga Opa dilute sex link hen, at saka sa mga normal nun ay possible split Opa
dilute yung ilalabas nila ng mga kak mga ka-idol. Kaya yan, no? Napakaganda, napakalinis ng power blue dilute natin. Tsaka isang blue dilute natin na split opa kak mga ka-idol. Sa mga gustong kumuha niyan, 8,000 po yan mga ka-idol. Negotiable pa yan hanggang 7,000. Pwede natin ibigay sa inyo mga ka-idol. Para makapag-project lang po kayo ng opa dilute mga ka-idol. Kaya yan po, yung mga ina-out natin. Sa mga gusto pong kumuha ay indicate po natin dyan yung contact number natin para kontakin nyo na lang po ako. At saka yung Facebook page natin, i-message nyo lang po ako sa ating messenger para ma-entertain ko po kayo sa mga kukunin yung mga project na pinost natin ngayon sa ating YouTube channel mga ka-idol. Kaya maraming salamat sa patuloy na suporta nyo at sa mga patuloy na kumukuha sa ating mga ibon. Kanina lang ay may dumayo sa atin na taga Cavite pa. Cavite ay Quezon City, Quezon City to Pampanga mga ka-idol. Kumuha ng 2 pares kaninang umaga mga ka-idol. Bagong gising pa tayo nun kaya hindi natin siya nabidyohan, low battery cellphone natin. Kaya po salamat sa iyo sir sa pagkuha ng mga African lovebirds. Pangalawang beses na po siya nakakuha sa atin. Kaya yun po, binabalik-balikan po tayo kasi mga legit po yung mga dala po natin ibon. Tsaka nakikita po nila, pinapakita natin yung mga breeder po natin dito sa ating YouTube channel. Hindi lang po tayo basta-basta na sinasabi na marami tayong mga ibon. Kasi yung mga iba natin, mga painakay natin, yung mga iba, kinukuha po natin sa mga kaibigan natin na mga legit breeder na nagpa-project ng mga high mutation mga ka-idol. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel mga ka-idol. Kaya maraming salamat sa patuloy na suporta nyo mga ka-idol. Thank you!